Okay guys, take 2 po. Yan, so once again, this is Mamshie Eds. Yan, kasama natin sila. Yung mga TCC. Shoutout sa mama ko, di ako nagpaalam. Okay, Sa mga taga-go, dito na Tondo Bikers. Shoutout po sa Team Laon John, Tatago po. Dito po kami ngayon sa Pangasinan po, Team Tondo po. yan, sana mo. Shoutout yung module ko, naghihintay na. Hello! Shoutout ka na. Hello, BBM. Shoutout ka rin niya. Hi, BBM po. BBM. Sige guys. Shout out daw po. Say hi sa mga Cloud9. Ako po si Sir Severo. Thank you. Sticker po. O yan kayo magkakao. Sticker. So yun, nandito si Russell Deep. Carlos Solomon. Hey, Mustilio. Hi, Mamshie. Si Mamshie po. Shout out sa vlog niya. Thank you. Uy, doon ka na daw, ini. Hello. Hello. Woo! Wait lang. Shoutout sa mga kalaspag. Shoutout sa mga team kalaspag ng Mapandan. Ay, team Kalas sila Jovan. Yan, Kalasin. Mga Kalasin boy po. Hi, Mama Ed. Kalasin, yan. Hello. Yung malakas nila si Jovan dyan. Tapos shout out kay Ken. Nieva. Face reveal. Smile. Sapa mag-smile ka? Yung shout out mo ay TCC ba yun? Yes po. Yan, shout out sa TCC. Sa LBC din. Yan, LBC. Sa LBC yung padala ko wala pa. Tapos sa ano, sa... Sa baby ko na sabi mo. Sino na yung sa ano? Shoutout din sa baby ko. Cyclist Di Bugalyon. Yan, shout out sa inyo. Tapos especially kay Jeffrey Garay. Pa-shoutout din sa boss nila. Hi, Jeffrey Garay. Sa sa YouTube channel ko. Ayan. Aaron TV. Hi, Aaron TV. Shoutout din. Tapos kay... Shoutout sa mama ko. Dalawa yun. Ma, palitan nyo na. Tapos yan, shout out kay ano sa... Ayan, sa ano, subscribe nyo din sa ano, Garay TV po. Seconds later. Ayan, malapit na po tayo sa may arko ng Alaminos. Pauwi na po kami. Ay, pauwi na po ako. Actually, ano. Ayan, solo ride tayo, guys. Tapos, itong taon na to, ulit-uli. Yung itong taon na to, ano, second long ride ko na dito.
ewan ko lang kung makakapasok tayo sa Ilocos Norte. Isa try natin sa weekend. So 20. Ay, lucap. Ano? 10. So, may nakasabay tayo. So, yan. May nakasabayan ko yung mga taga-Lagilayan. Yan. Shout out. A few moments later. So yun guys, nandito po tayo sa may Labrador. Labrador! So yun guys, nandito na po tayo sa may bangsal. Ayun o, pauwi na po tayo. Malapit na po tayo sa Dagupan. So guys, yan, nandito na tayo sa may Dagupan. So yung mga nakasama ko kanina, taga-Lagilayan. Guys, nandito na tayo sa Venetia Road. Yan guys, yan. So guys, yan. Sana, salamat sa sa pagsuporta nyo sa akin guys. Yan, happy 2K po. Yan, happy 2K po na subscribers sa ating lahat. Maraming salamat po sa suporta at sa tiwala na binibigay nyo sa akin guys. Ayun. So yun guys, nandito tayo sa may Jets. Tapos bumili tayo ng pasalubong kay nanay. Diba? Pasalubong. So nandito na ako sa
sakali. Guys, dito na ako gagawa ng outro ko. Yan, hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe my channel, Mamshie Eds. Then pag-click na yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Okay guys, thank you so much sa support. Ayan. So guys, once again, this is Mamshie Eds. Hello! Hello kayo dyan.